sa mga matanda at may awak na bata, kahit ang mga pinapatayo. Panginoon, ikaw ay naging tahanan namin sa lahat ng salit-salitang lahi. Bawat lumabas sa mga mundo, bawat lumikha ang lupa at ang sanlibutan, mula ang walang simula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Iyong pinapagiging kapahamakan ang tao at iyong sinasabi masipanong balik kayo mga anak ng mga tao. Sapagkat isang libo taon sa iyong paningin ay parang kahapon lamang ang nalalakad at parang mabuti at sa gabi. Iyong dinala ka sila sa parang baha. Sila'y parang pagkakatulog sa kinaumagahan ay parang dahon sila na tumutubo. Sa kinaumagaan ay namumulaklak ang pagbabago, sa kinahapunan ay namumulot ang tubig. Sapagkat kami ay nangasubok sa iyong galit at sa iyong puot ay nangabagabag kami. Iyong inilagay ang aming kasamaan sa harap mo, ang ating lihim ng mga kasalanan sa liwanag ng iyong mukha. Sapagkat lahat naming kaarawan ay dumaan sa iyong puot. Aming niwawakasan ang aming mga taon na parang isang buntong niya. Sino nakakaalam na kapangyarihan
ko na po kami sa aming Iglesia, Lord God, na gabayan po kami sa aming pagdalo dito sa church ngayong araw na ito. Lord, gabayan po kami sa aming isipan na sana naiintindihan namin ang iyong salita. Lord, sana po naiintindihan po namin kaming lahat ng membro na dito sa loob ng iyong tahanan, Lord God, na laban lang sa aming mga pastor ngayon na siya sa sarili po, Panginoon, na ikanin sa aming isip at kung sa aming darangin sa ngalan ng Isus. Amen. Tayo pong lahat ay maupo. Diyos, pinapadalhan mo kami ng mga banal. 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 Nagkaroon po tayo ng panandaliang minuto at tayo po ay umamin sa ating Panginoong Diyos sa bawat kasalanan at pagkakamali na ating nagawa. Ang salita ng Diyos sa atin ay isang salita ng kapatawaran, isang salita ng katiyakan, isang salita ng biyaya. Minamahal at tinatanggap tayo sapagkat tayo ay tayo, at ang Diyos ay Diyos, at wala sa wakas ang makapaghihiwalay sa atin mula sa ating tagapaglikha, ating magulang, at ating tagapaglabay. Amen. Ngayon po mga kapatid, sa ating kamustahan at kapayapaan ay hindi na po natin kailangan ngayon. Mag-peace na po tayo, i-greet natin yung ating mga kasama. Opo, social distancing. Habang inaawit po natin ang ako ay maligaya. 1, 2, 3, go. Ako ay maligaya. Tinatawag ko po si Binibining Melissa Velasco para po sa unang pagbasa.
Talinhaga tungkol sa tatlong alipin. Ang paghahari ng Diyos ay may tutulad sa isang taong maglalakbay. Kaya tinawag niya ang kanyang mga tauhan at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayon sa kanilang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng 5,000 salaping ginto, ang isa naman ay 2,000 salaping ginto, at ang isa pa ay 1,000 salaping ginto. Pagkatapos nito, siya ay umalis. Kumilos agad ang tumanggap ng 5,000 salaping ginto at ipinangalakal iyon. Kumita siya ng 5,000 salaping ginto. Gayon din naman, ang tumanggap ng 2,000 salaping ginto ay kumita pa ng 2,000 salaping ginto. Ngunit ang tumanggap ng 1,000 salaping ginto ay humukay sa lupa at itinago ang salaping ginto ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhang iyon at sila ay pinagpulat. Lumapit ang tumanggap ng 5,000 salaping ginto at sinabi, Panginoon, ito po ang 5,000 salaping ginto na iniwan ninyo sa akin. Ito naman po ang 5,000 salaping ginto na itinubo nito. Sinabi sa kanya ng Panginoon, magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, maghihati ka sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Lumapit din ang tumanggap ng 2,000 salaping ginto at ang sabi, Panginoon, ito po ang iniwan ninyo sa akin 2,000 salaping ginto. Ito naman po ang 2,000 salaping ginto na itinubo nito. Sinabi ng kanyang Panginoon, magaling, tapat at mabuting lingkod. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. Lumapit naman ang tumanggap ng 1,000 salaping ginto at sinabi, alam ko kung kayo'y mahigpit at pinipitas ninyo ang bunga ng hindi nyo itinanim at inaani ninyo ang hindi nyo inihasik. Natakot po ako. Kaya ibinahon ko sa lupa ang inyong salaping ginto. Ito na po ang salaping iniwanan ninyo sa akin. Sumagot ang kanyang Panginoon, masama at tamad na lingkod. Alam mo palang pinipitas ko ang bunga ng hindi ko tanim at inaani ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo na lamang inilagay sa bangko ang aking salapi? Kahit paano'y may tinubo sana ito. Kunin ninyo sa kanyang 1,000 salaping ginto at ibigay sa may 10,000 salaping ginto, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana. Ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay tutuloy pa. Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang walang silbing tao niyan. Doon mananangis siya at magngangalit ang kanyang mga alipin. Magsalita po ng Panginoon, tayo po kayo po. Biniwan lang po din po si Pastor Divina, kasama po mga kapatid niya, ng ating Ling. Ayun mga kapatid, naiintindihan po ba natin ang ating teksto sa umaga nito? Ang dami naman, Pastor, 3 kasi yung binasa. Katulad po ng ating binangkit ng nakaraang linggo, ang focus po ng ating teksto ay doon sa Mateo. Yung teksto na iyon ay para ulit sa mga may pananampalataya na, para sa mga taong sumasampalataya na. Kaya
teksto na yan. Ibubuod lang po natin yung istorya. Meron po isang mayaman. Siya ay nagtakbay, umalis. Pero nagbigay po siya ng pera doon sa tatlo niyang katulungan, tatlo niyang slave. Yung una, binigyan ng 5,000 ginto sa lapi. Sa English, yun po yung talents. 5 talents equals 1,000. So, 5,000 sa lapi. Yung pangalawang slave niya, si slave B, ay binigyan ng 2,000 sa lapi. At si slave C ay binigyan niya ng 1,000 sa lapi. Ang ginawa ni slave A ay ininvest yung 5,000 na sa lapi na binigay sa kanya at tumubo ng 100%, tumubo muli ng 5,000, kaya ang kabuuan ay naging 10,000 na. Ganon din yung ginawa ni slave B. Yung dalawa, 2,000 ay ininvest niya rin at tumubo rin ng 100%, kaya naging 4,000, dumoble. Subalit itong si letter C, si slave C, ay dahil gawa ng takot niya sa kanyang Panginoon, hindi siya nag-take risk. Itinago na lamang niya yung salapi ay pinagkaloob sa kanya, nang sa gayon, pagka bumalik yung master nila, yung may-ari, ay wala nang problema. Ibabalik na lang niya. At least walang labis, walang kulang, eksakto. Ayun. Tapos, dumating yung may-ari, yung kanilang Panginoon. Natuwa siya, nagalak siya doon sa 2 slave. Doon sa napalago ng 100% yung ibinigay sa kanila sa lapi. Pero doon sa isa ay tinago. Abay, grabe, karuman-duman naman yung kaparusahan na natanggap niya. Wala namang labis, wala namang kulang, as is where is, na ibinalik. Pero bakit ganun? Lalong nagalit yung may-ari, tapos ipinatapon pa. Ipinatapon. Kung sa English, mayroon yung gnashing of teeth. Yung isang lugar, parang yung last week din natin na ay karuman-duman na lugar na talagang paparusahan ka dahil sa ginawa mo. Yun, nakakatakot, mga kapatid. Alam nyo, maraming nagkakamali dito sa parabola ito. Ang ating Panginoong Jesucristo, wala natin, pag nagsabi ng parabola, puro simbol yan. Punong-punong ng meaning yan. Dahil nagkataon na pera, yung talents, yung kwento ng ating Panginoong Jesucristo, ay kadalasan sa atin, pera na rin. Iahambing na rin natin yung pera, dapat yung pera palabuhin. Aanin naman ng Diyos yung pera natin. Di ba? Kaya yung pera, mga kapatid, na tinutukoy doon sa istorya, sa atin, yun ang pananampalataya. Yun ang merong purpose ng Panginoong Diyos. Yun ang ibinigay sa atin ng libre sa pamamagitan ng kanyang grasya at ng kanyang pagmamahal. Yung ibinigay na pera doon sa mga state ng kanilang Panginoon, hindi po sa kanila. Hindi po sa kanila. Ibig sabihin, mga kapatid, kukuhanin din. Kinuha rin ng Panginoon yung pera na ibinigay. Ganon ang slave, mga kapatid. Pag ikaw ay slave, noong panahon ng ating Panginoong Jesucristo, wala ka talagang pagmamayari. Buong buhay mo ay ginagamit mo para magsilbi. Wala ka pong ari-arian, maging yung damit mo, lahat yan bigay ng iyong master. Kaya pag ikaw ay binigyan ng salapi, hindi sa'yo yun. Hindi sa'yo yun. Pero dapat may gawin ka. Yun ang ini-expect noong Panginoon na nakuha niya doon sa 2 slave. Dahil in-invest, dahil napalago nila. Ngayon, mga kapatid, sabi natin kanina, hindi para itong tekstong ito sa mga hindi pa sumasampalataya. Bakit?
yung faith. Kaya meron tayong connection sa ating Panginoong Diyos. Hindi mo kailangan ng wifi, hindi mo kailangan ng load para makipag-connect sa ating Panginoong Diyos. Libre yan. Kailangan natin gamitin yung faith. Ngayon, kung ibabalik natin yung faith, papalitan natin yung salapi ng faith, si slave A, napalago na yung kanyang pananampalataya na 100%. Si slave B, napalago na yung pananampalataya na ng 100%. Si slave C, ibinahon na lang yung pananampalataya. Ibinahon na lang yung pananampalataya. Nais kong linawin sa inyo mga kapatid. Isa sa mga sulat ni Apostol Pablo, hanapin nyo na lang. Sabi doon, we are saved by faith, not by works. We are saved by faith and not by works. Ayan. Medyo dadaanan po natin yun kasi napakahalagang bagay yun mga kapatid. Kailangan ay maging attentive po kayo, no? Para makuha po natin yung context mga kapatid. We are saved by faith and not by works. Pastor, paano yung slave C? Meron siyang faith. Hindi naman siya nasave. Hindi naman siya naisama doon sa kagalakan ng master na nagbigay sa kanya ng pera. Bakit yung nasave lang eh yung dalawa na nag-invest yung kanilang pananampalataya para lumago? Ayan. Yung works na tinutukoy mga kapatid na Apostol Pablo to, hindi po yung pagtulong sa kapwa. Kasi nung unang panahon po, pagka tumulong ka sa kapwa, hindi po pinagmamalaki yun. Ang pinagmamalaki pong gawa noong panahon ng ating Panginoong Jesucristo ay yung tinatawag natin religious ordinances. Yung lagi natin sinasabi, mayroong 613 na commandments ng kanilang relihiyong Judaismo na kailangan gawin, kailangan i-accomplish ng bawat sumasampalataya sa Diyos sa panahon nila. 613, imagine niyo yun, every day. Kaya nga, pag naglakad ang mga Pariseo, ang mga Saduceo, ay taas mo yan. Gusto nila pagmamano ka, makakalikan mo yung kanilang sinsing. Bakit? Kasi sila yung modelo ng perfection pagdating sa paggawa ng religious ordinances. Kaya pag sinabi ng Panginoong Diyos, ni Apostol Pablo, you are saved by faith and not by your works. Ang sinabi na, you are saved by faith and not by religious ordinances that you are working. Kaya nga po, di ba ang faith, it's a personal relationship with God. Hindi, halimbawa, pagka sinabi ko sa inyo mga kapatid, o siguro may nagsabi na sa inyo, pag wala ka rito, hindi ka maliligtas. Pag dito ka sa amin, maliligtas ka. Gamitin ko lang po yung medyo mas harsh na word. Tangalan ko yung magsasabi. Full. Mangmang. Ang kaligtasan ko, hindi tao ang nagsasabi ng Panginoong Diyos. Ano ba? Ulitin natin, ano? Pag may nagsabi sa iyo, hindi ka maliligtas kung wala ka rito. Ligtas ka pag nandito ka. Tanga po yung nagsasabi ng huwag niyo kong panalalaman. Hindi po tao ang nagsasabi kung ligtas ka o hindi. Panginoong Diyos ko. Ano pa ang silbi ng judgment day kung tayo pa ng tao, yung nag-uus na rin ng kapwa natin tao. Okay po mga kapatid, babalik po tayo ngayon sa faith. Paano ini-invest ang faith? Sabi din po sa Santiago, ang pananampalataya walang gawa ay patay. At hindi ka masasalba ng pananampalataya patay. Kaya bagamat mayroon tayong pananampalataya, mag-fall pa pala yan sa dalawang kategory. Buhay ba yan o patay? Sabi nung master doon sa SMC, nilagay mo na lang sana sa bangko para kahit kakarampot na interes magkaroon. O kahit kakarampot
kailangan lang niyang makita, lumalago, kahit paunti-unti. Kaya sa atin, ang nais makita ng Panginoong Diyos, yung pananampalataya natin, lumalago, kahit paunti-unti. Ayan. Ang pananampalataya natin ay, sabi natin last week, parang kuryente. Hindi mo naman makita yan. Di ba? Parang kuryente. Hindi naman natin nakikita yan. Malalaman na lang natin pag sitwasyon natin yung mga ilaw. Pag umilaw, pa may kuryente. Ngayon sa atin, paano natin nalalaman? Through good works. Through good works. Sa mga mabubuting gawa. Yung mga mabubuting gawa, may kinalaman po sa salvation yun. May kinalaman po sa salvation yun. Hindi pwedeng ikaw na tao, may pananampalataya ka, palagi kang nagsisimba, tapos nakita mo yung kasama mo, kailangan ng tulong, pero ikaw, na kaya mong tulungan, pero ayaw mo. Hindi mo pwedeng ganun. Ikaw na Kristiyano, sabi na natin yung Panginoong Jesucristo sa 8 Beatitudes, ang mga tatawagin kang anak ng Diyos, kung isinusulong mo ang peace, kapayapaan, pero ikaw pa yung pinagmumulan ng away, hindi may mali na. May mali na sa pananampalataya mo. Minsan, ang pananampalataya ng tao kasi mga kapatid, nababase sa sinasabi ng iba. Hindi na uugat sa Biblia. Kung ano yung sinabi ni ganito, ay ganito pala dapat ang pananampalataya. Kaya nga sa doktrina natin mga kapatid, ang United Methodist Church, wala po yung tinatawag natin once saved, always saved. Wala po yung salita, pag tinanggap mo pa yung Jesucristo, forever and ever, kahit pumatay ka na ng tao, saved ka na, hindi po. Wala po tayong gano'n kasi marami siyang iba-violate na verses at ulad na lamang ng parabulo ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi kung mayroon po yung once saved, always saved, dapat si slave saved, ligtas siya. Itinawag niyo yung wala naman siyang ginawa, itinawag niya lang mga kapatid. So paano natin nalalaman ngayon na nagbubunga yung ating pananampalataya? Yun po yung mababasa natin sa Galatians, yung the fruits of the Holy Spirit. Patience. Yan. Patience. Sino na ba sa inyo rito ang masasabi natin pasensyoso? Na mahirap. Alam mong nagkamali ka. Pinagsabihan ka. Ikaw pa yung magwala. Walang patience daw. Ikaw yung isang tao hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Walang patience daw mga kapatid. Siyempre, tuloy-tuloy yan. Ano po? Pagka sinabi natin gentleness, ibig sabihin, hindi wala kang layuning i-degrade yung pagkatao ng tao kung gusto mo siyang i-correct. Halimbawa, nakita mo yung isang tao na nagkamali ka naman, wala kang kwenta, wala kang puso. Di ba dapat responsibility na that is not gentleness. That is not a sign that the Holy Spirit is working in your life. Pag gentle, kapatid, napansin ko kasi ganito ganyan. Daanin mo sa mabuting usapan. Totoo pala mga kapatid, dapat siguro ipaskin natin dito yung fruits of the Holy Spirit. Naging assignment ng mga kabataan nyo na ipapaskin sa mga kwarto nila para lagi nilang makikita kung ano ba dapat na pag-uugali ang kailangan nilang i-work out with the help of the Holy Spirit. Okay mga kapatid, sabi ko nga kanina, ang faith kahit pakunti-kunti ang paglago. Hindi natin na-expect yan na dagdag kang lalago, na kinabukasan ay gentle ka na kinabukasan patient ka na. Hindi po. Marami ka pang pagdadaanan. Pero ang importante, yung paglago ng ating pananampalataya. Kahit basit lang. Ano po mga kapatid? Yan. Kaya sinasabi ko sa inyo kanina yung teksto natin para sa mga sumasampalataya na. Paano, Pastor? Pagka wala akong time, kasi busy sa ganito, marami tayong ginagawa. Pwede bang ipagpabukas na lang yung pagpapalago ng pananampalataya? Pwede.
Basta, pag biglang dumating yung master mo, biglang dumating yung kamatayan mo, biglang dumating yung Panginoon natin, ay tanda ka. Ano po? Marami na rin pong nagsabi sa akin yan. Huwag muna ngayon, pastor. Meron pa naman sa ibang araw, sa ibang taon. Sayang yung mga pagkakataon na yun na kung saan ay minu-workout natin ang faith. Alam niyo po, usapang pera lang. Yung mga mayayaman, sino mga kilala ng mayaman? Lahir Rizé. Alela Lusyutan. Hindi naman sila tumitigil sa pagpapalago ng kanilang pera. Tuloy-tuloy kahit sobrang tanda na. Mas matanda pa po kay Tatay Daniel. Pero tuloy-tuloy pa rin. Ano po? Ganon din dapat tayo sa pananampalataya. Ngayon, pagsabay ng pananampalataya natin, may mga blessings na dumadating. Sa bawat blessing na yan, mga kapatid, we are expected to give, to share. Na-try nyo na mga kapatid, isang beses ng buhay ito, bigla kayong nawalan. May bigla naman nang nawala, out of nowhere. Nagising ka na lang yung isa sa mga hinihingat-ingatan mong bigay ni Ninong at Nina. Shout out po, malapit ako Pasko. Tumatanggap po tayo. Ay, biglang nawala. Hindi mo malaman. Binalikan mo. O kaya naman yung gamit mo, basta na lang nasisira, hindi mo rin malaman. Maayos naman yung pagkagawa mo. Ano yung ginawa ng master o sa text ng mga kapatid? Doon sa ibinigay na salapi sa slaves. Yung 1,000 na ginagawa, di ba binawi niya? Kinuha yung 1,000 na salapi na ibinigay doon sa slaves na hindi nagamit at ibinigay doon sa nag-invest. Doon sa napalago. Ganon din ang blessing mga kapatid. Pag hindi naman nakikita ng Panginoong Diyos, na yung blessing na binibigay kayo nagagamit sa tama, eh syempre, may karapatan siyang kunin yan, ibigay doon sa gagamit ng tama. Kaya yung mga resources natin mga kapatid, hindi sa atin yan. Maaaring pinaghirapan mo, pero hindi sa atin yan eh. Mula sa hininga natin, itong damit natin, lahat yan, blessing ng Panginoon, di ba? Kahit ka minsan hindi ka magtrabaho, magkakaroon ka ng blessing. Kahit nakaupo ka nga lang at hinihintay yung mansanas na mahulog, may blessing na dumarating. Bakit ganyan? Kasi kabuti ang Panginoon. Kaya tayo na nakaka-receive ng blessing bilang part ng ating faith ay huwag nating suruhin. Maging mapagbigay. I-share natin sa iba. Kasi naiintindihan at naunawan ko mga kapatid, napakasakit magbigay. Niniwala kayo? Napakasakit mag-share lalo mag-pera usapan. Kasakit ang sakit. Yan. Pero pagka ibang bagay, okay lang. May extra na yung ulam. Pero pag budget na yan, may pera, mahirap ubutin. Ano po? Kasi ganoon tayo ka-attach doon sa blessing na mayroon tayo. Pero kung iisipin natin mga kapatid, na yung blessing na mayroon tayo ay sa Panginoong Diyos. At ginagawa lang tayong manager, taga-manage ng bawat blessing na ito, napakasarap naman magbigay. Pag sinabi kong manager, mga kapatid, you are managing the funds in a correct way. Hindi yung binigyan ka ng blessing, sige, bigay mo na lahat. Hindi. Minamanage mo lang tama. Yun ang mga good manager. Ganon ang mga good stewards. So, napakarami mo pong example, mga kapatid, na kung saan ay pwede natin i-work out ang ating faith. Sa pag-gising pa lang natin, pwede natin i-work out ang ating faith. Sa buong araw, pwede natin i-work out ang ating faith. Napakarami natin pwede gawin. Siguraduhin natin, mga kapatid, na yung pananampalataya na mayroon tayo ay buhay na buhay para sa ating Panginoong Diyos. At kapag dumating ang takdang araw, nakamiti tayo sa salubong sa Kanya. Kasi we are ready. We are ready to receive Him in Jesus' name. Ano pa mga kapatid? Yung dapat yung pananampalataya natin ay buhay na buhay. At lumalago. Sa ngalan naman ng anak at sa Espiritu ng Diyos.
ating mga regalo at sa ating pananampalataya. Pinipigilan ang mga bagay sa takot na nag-abala sa amin mula sa landas ng pagiging disipulo. Ngunit ang pagtitiwala sa Diyos at sa nangharap ng Diyos ay magdadala sa atin sa mahusay, kabutihan, loob at kagalakan. Ipunin natin ng sama-sama ang ating mga regalo at iabot ito sa Diyos bilang pasasalamat at papuri. Gawin po natin ang give thanks. Sa
kagustuhan. Salamat po sa presensya ng mga kaluluwa na inyong tinawag upang makapakinig ng inyong mensahe sa umaga nito. Salamat din po sa mga bisita na nagmula po sa ibang bayan ng Diyos. Piling po namin ang patuloy na proteksyon, gabay sa kanila, lalo na po sa kanilang biyahe, at ganoon din po sa mga membro po at sa komunidad nito. Panginoon, nilalapit namin sa inyo ang mga tao, ang mga hayop, ang mga puno o Diyos, ang environment ng inyong gawa na nasira, nag-apektuhan ni Bagyo Ulysses. Ganon din po nung nauna pong bagyo sa Bagyong Rory. O Diyos, alam po namin ang mga bagay na nawala na ay hindi na po may babalik pa. Pero kami ay umihiling na sa pamamagitan nito, O Diyos, ay mas lalo nilang maramdaman ang inyong yakap, ang inyong presensya. Mas lalo nilang malaman, O Diyos, na nandyan kayo, handang tumulong sa anuman ang pangailangan nila, Panginoon. Alam ko po na sa mga huling araw na ito ay gagawa na rin ang kalaban ng mas marami pang paghihirap upang ilayo kami. Ilayo ang relasyon namin sa inyo. Pero Diyos, kami ay humihiling na mas lalo niyo pa po kaming tulungan upang mas mapatatag pa ang aming pananampalataya sa inyo na sa gayoy. Hindi kami bumigay sa anumang pagsubok, anumang sakuna na daranasin o dinaranas namin sa buhay, Panginoon. Salamat po sa bawat blessings. Sabi nga po sa kanta na mayroong rainbow sa bawat pagtatapos ng ulan. At kami naman ay naniniwala at sumasampalataya na mayroong blessing sa bawat hirap, mayroong saya sa bawat lungkot ng aming mga buhay. At syempre, O Diyos, pangahawakan namin ang pag-asa na kayo ay muling darating upang wakasan ang paghihirap sa mundo nito at muli namin at kayo ay makasama namin ng walang hanggan sa inyong kaharian. Sa pangalan ng Yesu Kristo, ito po namin panalangin. Amen. Pagpapala at kalwalhatian at karunungan at pasasalamat at karangalan at kapangyarihan at naibinigay at sumasa Diyos magpakailanman at magpakailanman. Pumunta sa lakas ng may lakas upang maging mga santo ng Diyos sapagkat hindi ka na nagugutom at hindi ka na mauuhaw pa at ang araw ay hindi tatama sa iyo o anumang nakapasok din. Buhayin natin ang daan ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya ng may kumpiyansa sapagkat ang Diyos ang ating pastol at tayo ay kanyang gagabayan sa anumang tagsibol ng buhay. Purihin ang Panginoong Diyos. Announcement po. Sige po, pwede na po tayo po. Salamat po sa pakikiisa ng bawat isa. Bukas po ay nagsabi naman si architect na makakapunta na. Nasaan po yung ating wall fan? Susukatin daw po natin yung butas. Tapos mayroon din pong announcement si Kapatid na Ilan tungkol po sa donasyon. Pero bago po yun, meron po bang nag-birthday? Nag-birthday? Wala po? Di ba hindi naman po kailangan maghanda o magpakain. Opo, wala naman pong hihingin si pastor na ganyan. Wala pa rin. O sige po. Tawagin na po si Kuya Ilan. Yan po, magandang umaga po sa ating lahat, mga membro. Ngayon po, napagdaraan po namin ng mga kabataan po na magiging po kami ng tulong po. Pwedeng mga old clothes, mga foods na kailangan po para sa ating napay ko ng bagyo ng Ulysses po. Ang plano po namin ng kabataan, pupunta po kami ng house to house. Kung pwede po yung mga old clothes po na pwedeng
maraming